Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Sinong handang-handa dyan para makipag-rak-rakan? Ay nako, grabe. Live na live kasama natin ngayon. Kanina ko pa siya kausap. Actually, ang dami na namin napag-usapan off-air. Pati yung mga personal life niya na kwento niya na. Nakakatawa dahil we have here from Rakrakan to Takbuhan. Today's guest knows the both worlds so very, very well. Alam mo naman, meron siyang latest song na naghihilom and gusto ko lang din malaman kung ano ba yung mga hugot niya ito sa mga kantang naghihilom na yan. Ano? Siyempre, balita ko very sporty at athletic na siya ngayon ever since naman. At ayan no, pinapakita niya yung triceps, biceps niya live na live. O siya, wag na natin patagalin pala. That's all welcome from Sponge Cola, nag-iisang Yael Yuzon. Hello! Hi! Hello. Wow. Oh, diba? Uy, nasa screen ako. Yes, syempre. Alam mo, pag mga ganyang mukhaan, syempre dapat ano yan. Ayan, diba? Hindi ko lang ba't ako sumaya. Parang, check ko lang kung totoo eh. Totoo ba to? Totoo to. And again, maraming salamat na Sir Yael for being here. Yeah. And alam ko, diretsuhin na natin ang tanong, no? At nakita ko to sa latest post mo from nagaling ka sa Iloilo. Fresh Yes. na fresh. Anong mga kaganapan natin sa Iloilo bukod sa nag-run ka, morning run? Yes. Wow, updated. Tumugtog kami para sa Crispy King. Tapos, masaya yung show kasi nag-stand-up comedy ako sa gitna ng mga songs. Tapos tumugtog kami ng songs, ang dami nangyari. Tapos yung photographer namin kumanta rin kasi pinilit kong kumanta. Tapos napakasaya. That's amazing. Alam mo, isa sa mga naging kilala natin si Yael Yuzon for having this kind of music, ang Sponge Cola na grabe lang, hanggang ngayon, hindi sila nawawala sa top list ng Love Radio. Wow. Thank you so much. Yes, and syempre bukod dyan, we wanna know more about your running era. Wow. Ayan na. Syempre, dun tayo sa sport type of Yael Yuzon. Well, number one, paano mo ba naisip ang sport na running? When did it all started? Okay, nagsimula yan. Dahil medyo matanda na ako ng konti. Sa edad na 24 years old na ako. Dalawa lang. Oy, wag naman ako. Okay, sige. Okay. Nagsimula to dahil sa basketball. Marami akong kilala kasi na nagsimula tumakbo dahil parang supplement sa basketball. Gusto mo condition ka, gusto mo kaya mo bantayan yung star player ng kabilang team, which is usually my job. So, nagsimula siya nung natalo yung Ateneo sa Lasal ng Final Four nung 2007. Napakasakit ng feeling na yun. Kasi feeling ko, yung Ateneo Lasal team nung time na yun, UAP Men's Basketball, napaka-evenly matched. Tapos kaya lang natalo dahil yung effort kinulang sa dulo. Okay. Kasi hindi naman ganun kalakas yung Lasal no offense. Hindi rin naman ganun kalakas yung Ateneo. Parang kung sino man yung mas may gusto nito, silang mananalo eh. Walang clear advantage. Natalo yung Ateneo, so sobrang na-disappoint ako. So, nangyari nun, sinulat ko yung kanta na Puso, and nagsimula ako tumakbo para i-supplement yung basketball ko. So, sabay-sabay yung mga pangyayari na yun. Okay, so parang dito ka kumuha ng endurance sa running. Yes, para meron kang energy for playing defense. Kasi defense yung mas nakakapagod eh. Kasi yung offense, may palakpak sa dulo lagi yun eh. Pag nakashoot ka, yay! Pero yung defense, wala man lang magte-thank you sa'yo. Yung kakampi mo parang, salamat pare. Walang ganun. Alam to ng lahat na nagbabasketball, mga ball is life dyan. Alam nyo yun. Pag nag-defense kayo, kailangan palpal para may appear. Pero yung nabantayan mo, tas minamintis yung tira, wala namang parang, nice D pre, nice D. Napaka-konting appreciation for that. Wow. Correct. Nakakatawa talaga tong si Yael. Alam mo, ngayon ko lang naramdaman na ganito pala siya in person. Diba? Kasi pagka naman may mga games dati, ang chinachant ng tao, shoot that ball. Wala naman nagsasabi ng, make the shot hard for the other player. Wala namang ganun eh. So shoot that ball eh. So bida-bida ang offense. Pero bukod dyan, syempre, no, knowing na it all started pala sa basketball, pero may mga moment ba na you also considered running as mental clarity para mas makasulat ka ng kanta na mas maayos? Yun actually yung naging surprise. Kasi pagka pala tumakbo ka, meron kang parang wala kang iniisip masyadong problema. Parang iniisip mo lang yung pace mo. Tapos minsan ma-appreciate mo yung scenery o yung tunog ng mga ibon na hindi mo naman maririnig on a normal day na parang may ganun pala. So parang lahat yun nakakatulong na parang I find myself na hindi ako pagod after running. Actually, rejuvenated ako. Dahil ang feeling ko parang
trinit ko yung katawan ko with something healthy, and at the same time, yung utak ko, para akong nag-defrag ng files ko. Yung defrag pang Windows 95 yun. Sorry, lumang term. Correct. Sobrang nakaka-mental clarity. Yes. After takbo, no? Yes. Tapos alam mo yung feeling na pagod ka sa racket, pagod ka sa gig, pero hahanap-hanapin ang katawan mo na mag-workout pa rin. Ang ginagawa ko, medyo non-negotiable ko sa sarili ko. Hindi naman sa organizer kasi ba't ko pa sa kanila bibigay unwanted pressure na yun. Pag land namin, kunyari sa Iloilo, pag land namin, kung di ako tatakbo that day, tatakbo ako the following day. So, nakikilala ko rin kasi yung mga probinsya pag gano'n eh. Kapag on foot, pag sa kotse ka kasi nakikita mo yung sights, you see things too. Pero pag tumakbo ka, mas makikilala mo yung lugar, kita mo yung street food culture, kita mo yung mga tao, you get to interact. May mga nagpapapicture din naman sometimes, tapos hindi naman iniisip yung running part, hindi naman iniisip na nasisira yung pace mo kasi parang ang kapal naman ng pace ko kung ireklamo ko pa yun, ha? See what I did there? So, yun. So, para makikilala mo. Makikilala mo talaga yung lugar tsaka yung mga tao kapag tumatakbo ka. So, yun. Recommendation ko yun. Kung hindi ka man nagbabanda, if you travel a lot, try mo tumakbo kahit saan ka magpunta. Lagi ka lang magdala ng sapatos, ng shorts, or kung gusto mo ng tights, anong kaartehan na gusto mong suot. Anong usually sinusuot mo for this? Usually shorts na may bulsa para sa susi ng hotel. Yun yung parang iniisip ko lagi. Okay. Pero ito, I wonder, paano mo nagagawa na usually, di ba, ang mga racket ng mga banda is gabi. Yes. Tapos usually, ang takbo is early in the morning, lalo na pag may fun run or may event. Yes. Paano yung tulog? How's your sleep and nutrition for this one? Well, parang pag non-negotiable kasi tsaka pag gusto mo talaga, parang ang dali lang naman eh. Parang if you're really excited about it, pagising mo agad after ng gig, magagawa mo. Pero more importantly, I don't smoke, I don't drink. So hindi naman to parang after ng show namin may inuman pa. I mean, may inuman pero hindi ako kasali. Ako yung nandun sa kwarto, nakiki-appear, tapos magkikwentuhan, joke. Oo, Pero ikaw ang upuan. ako yung, ganun lang. Ako yung, tsaka minsan taga-give ng water sa mga tao para everyone's hydrated. Pero healthy living naman kasi ang Sponge Cola eh. So ever since hindi kami, I mean, at one point, umabot din naman kami sa time na nung bata kami na wasakan-wasakan. Pero kasi pagka nasa mga late 30s, early 40s ka na, yung mga hangover hindi na one day eh. Minsan 2 days tapos matinding pagsisisi eh. So parang ano talaga, if you don't drink after the performance, madaling gumising the next day to run. So yun. Tapos minsan na nga, walang time. Kunyari 3K lang kung maaga yung flight. Pero kapag yung flight kasi namin kanina from Iloilo, 1 p.m. eh. So may time to nakapag-breakfast buffet pa kami, ganyan. Correct. So yan. Nakatakbo naman ako ng 10K kanina. Amazing, no? Pag gusto mo talaga isang bagay, gagawa't at gagawa mo ng paraan. It's also our first time knowing na wala palang bisyo si Yael Yuzon. Well, wala nang bisyo. Nag-quit ako ng smoking 2010. Nag-quit ako ng drinking 211 days ago. Uy, wow. Specific. Oy, pero Kasi itong important yun. Kaya nga, itong specificity na to, tuloy natin sa online dahil po ngayon, we're playing another song dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. O baka naman. Pero nakakailang strap na to. So, Really? kasi, Nasisira? hindi kasi feeling ko yata pag yung pawis, yung acidity, di ko alam kung baka yun. Pero nakakapangatlong strap na to.
Pero Still, no? yung strap urig pa rin. Correct. Tapos meron namang mga fake sa Amazon kung gusto nyong bumili doon. Yeah. Tapos And, mura lang. ang nakakatuwa, yan na rin ang lagi mong suot pag Yeah. may gig ka. Yeah, Yan ito na rin. no? Para kita ko yung heart rate ko, tapos yung steps, ganyan. Yeah. Tapos ang laki ng screen sa pagka nasa show, nakikita ko ano yung time, ganyan. So madali lahat, yeah. Tapos, yun, tapos gusto ko na madumi siya. Kasi sabihin nun, ginagamit mo eh. So parang, feeling ko accumulated pawis yan eh. Medyo kadiri yun kung isipin mo, di ba? Accumulated pawis. Kung makikita nyo sa screen, Ah, guys, yan yung mga nasa, yan, parang sebo-sebo yan, yun. Bukod sa pawis, meron din yung mga alikabok. Pero Meron. ito, ano, Actually, oo. Diba? Oo. Pero yung kinuha ko na version, ito yung pwedeng pang climbing din eh, pwedeng pang hiking. So supposedly, hindi ito yung mababasag pag tumama ka sa bato. So, bukod sa running, do you do, ano rin? Yung hiking, trail run? I do trail. Pag nag-hike, tumatakbo ako ng konti kapag nakita ko na medyo clear. Okay. Tapos kapag nasa ibang bansa rin ako, kanyari nagpunta kami ng Hong Kong, ginawa ko yung Dragon's Back, yung mga ganyan. Tapos yung sa, alam mo yung cable car sa Hong Kong, sa ilalim kasi nun may path eh. So Okay. ginawa ko rin yung path na yun sa Ngongping. So mga ganun. Pero parang it's more of, hindi ko na siya tinitreat na parang, para na lang siyang let's do some soul searching while walking. So walking up a mountain. So parang mas ganun na yung nangyayari. Pero Ganun, soul searching while walking. yes, pero ang taas din ng calorie burn pala ng hiking. Tapos di mo namamalayan kasi parang Low para ka intensity naka-zone siya. 2 eh. Low Yeah. intensity. Pero grabe yung fat burning. Yeah. Correct. And for those of you who doesn't know about it, ang workout nyo po low intensity, yun yung mas mabilis makaburn ng fats, Kasi hindi niya binaburn yung immediate na kinain mo. which is the glucose. Oo. Yung sugar na kinain mo, your sugar intake, hindi yun agad. Yung dinner mo from the previous night, Oo. hindi yun yung sinusunog mo. Ang sinusunog mo Hindi. yung fat stores mo, Oo, parang gano'n. correct. Yan. Diba? Tindahan Ano ng yung matutunan? fat stores. May diet ba ang isang Yael Yuzon? Nag-intermittent fasting ako. Pero parang lately kasi sinabi rin ng coach ko na kumain ka na. Kasi parang nagkaroon kasi ako ng, kung check nyo sa Instagram ko, yung post doon na medyo matindi yung abs. Really? Right after nun, Abs reveal! hindi, pero dapat kasing makita, ito kasing rule sa abs eh. reveal na yan. Patingin Hindi, na, alam mo, konti lang. hindi, wag. Konti Ganito kasi lang. yan eh. Ang rule sa abs, Oh. dapat makita siya. Hindi dapat siya pinapakita. Kasi pag pinapakita, nakakainis yun eh. Alam mo yung parang, kunyari may kausap ka, parang okay ba? Tapos parang, wow, pare, ang galing, pero walang nagtanong. Kaya Alam mo nga, yun? oo, So, masyado mayabang. oo, kaya gawin mo lang, parang kunyari, nag-swimming kayo, tapos may nagtanggal ng shirt, tapos parang, uy, grabe abs niyo. Oo nga, ang humble, di kasi niya pinakita, lumabas lang. Parang ganun lang. So parang chill lang tayo sa abs. So dapat pala makikita pa namin ang Yael Yuzon na nagsiswimming Nas, bago namin nasa, siya makita. nasa Instagram naman eh. Siya yung top post. Pero yung after, search natin. pero right after ko i-post yun, sinabi ng coach ko na kain ka muna kasi ang bilis ng weight loss. Kasi ano yun eh, siguro parang nung tinanggal ko yung alcohol sa system ko, parang ang dami agad calories na nawala eh. So, ngayon, parang sinasabi niya, kumain ako mag-double rice ako pag mag-meal. Ang sarap ng double rice eh. Kasi sarap naman taging rice eh. So ang nagbigay sa'yo ng fat loss is the running. Yeah. Running in rice. relation, after tanggalin yung alcohol. Na biglang, kumbaga kasi, kala mo kasi kunyari red wine. Makaisang bote ka nun, 1,500 to 1,700 calories na yun eh. Pasarap pa yung usapan nyo. Oh, 'di ba? So tapos the next day, hirap ka pa tumakbo sa umaga. So Yeah. so tanggalin mo ngayon yung 1,700 na yun. Lagi ka naka-deficit kung marami kang iniinom. Naka-intermittent fasting ako eh, tapos iinom ako sa gabi before eh. So, kumain ka, tapos nagdagdag ka ng calories, tapos yung calories mo pa na yun, hindi, iba kasi yung 1,700 worth of calories ng red wine compared to banana. Correct. Kasi healthy naman yun eh. Alam mo yun? Pero itong red wine, edi yun yung fuel mo for your run, edi ano yung labas nun, di ba? Sobrang dami mo nang pwedeng makain ng 1,700. Sobra. Ano na yun? Tatlong burger na yun eh. Yeah. Tsaka 3 meals na siya. Breakfast, lunch, dinner. Yep. Pero makuha mo yun sa isang bote ng red wine. Kaya alam mo, pagka may problema ka, tapos dinadaan mo sa red wine, idaan mo na lang sa running. Oh my gosh, ang ganda nun. Guys, you heard it. Nag-iisa, Yael Yuzon ng Sponge Cola. Kung may problema ka, huwag mong daanin sa alak. Oo, Daanin mo sa takbo. Hindi mo malulunod yan, kaya lumangoy yan eh. Pero baka mahirapan tumakbo yung problema mo. Hindi, pwede rin naman yun, kanya-kanyang escape yan eh. Kinahabol ka ng problema mo eh. O nga, yan dyan lang sa likod ko, pero at least likod, hindi harap. Paano harapin mo? Di ikaw. Yun ang so, if going back, ang escape mo na ngayon is running. Parang escape and also adventure. And also, parang ano na eh, I guess, ang galing lang kasi I guess it can morph into what you need. Parang kung kailangan mo ng relaxation, maaaring andyan siya. Tapos kung may problema ka, gusto mo muna hindi isipin, takbo ka muna. Marami naman siyang ways eh. Alam mo lang na marami siyang benefits. Pero ang maganda rin naman gawin, syempre harapin pa rin ang problema as much as possible. Pero if you're not ready, if it's not yet the time for it,
takbo ka muna just to make yourself kind of relax a bit, kind of. Mahirap Yan. pag high ka in emotions no? Exactly. Tsaka para maano ka rin, makapag-reflect ka rin. Kasi kung magte-10K ka, meron kang, depende sa pace mo, meron ka sigurong 52 to 1 hour. Yeah! 1 hour 20. Ang ganun. bilis, sub 1 yard. Yeah, Diba? Actually, alam mo, nung nagsimula kasi ako tumakbo, sub 1 agad ako. Kasi, Without pero yun any yung- training. yeah, without, basketball. Tapos nung nag-start akong, kumbaga, out of sheer athleticism, yung first na mga 10K ko, mga 57, 55. Tapos ang problema ko lang, ang taas agad ng simula ko, pero never na ako nag-improve in In the next decade. Kasi wala nagsabi sa akin na may zone 2. Parang, tapos kapag dahil basketball yung orientation ko, may zone pag inayaya ako ng mga tao, tara takbo tayo. Tapos iniisip ko, tatakbo ko kasama nito, tapos mabagal siya. Eh di, mabagal yung takbo namin nun. So ayoko yun. Ngayon, hindi ko na-gets na pagka pala tumatakbo ka with people, tapos mas mabagal sila sa'yo, mag-i-improve ka. Kasi magzo-zone 2 kayo eh. Correct. Yun It's a pa. learning process. Kahit ako, ayoko rin na mabagal. Pero doon pala tayo matututo Yun, minsan. doon pala. Kailangan mong mag-start ng mabagal in order for you to run fast. Yes, para siyang Star Wars, parang to run fast, you must run slow. Parang sa akin parang hula balloon yung tunog doon dati. Pero parang yun pala talaga yun. Kailangan mo ng easy days at kailangan maraming easy days. Mas lalakas yung heart mo kung supposedly 80% ng runs mo ay easy. Aerobic endurance. Yes. Tapos yung 20%, mga ano yun, mga intervals, yung mga ganyan. Session. Yeah. Yes. So, hindi ko alam lahat yun. Nagsimula lang ako mag-zone 2 last year. Last year. Kasi hindi ko, dahil nga ang mindset ko, pag tumatakbo ko dati, mabilis na ako, so destroy. Kunyari, minsan tatakbo ako sa race, may nakita ako na parang ang ganda ng sapatos. Parang ganda ng sapatos, bagal. So unahan ko yun, tatargeting ko yun, tapos next, sino kaya next? Kasi ang, parang hindi siya ganun ka-therapeutic dati sa akin dahil ang mindset ko is, parang basketball eh. Yeah. Na gusto mong talunin yung kalaban mo. Oo, compete. Yeah. Tapos 1-1. Yeah. Na meron kang kalaban, meron kang... Yun pala, ang running pala, alam mo, end of the day, ang matutuwa ko sa running, parang ang dami ninyong tumatakbo. Pero kung isipin mo, kunyari kahit nasa race ka, lahat yan, nag-iisa rin. Kasi hindi mo sila kalaban, community to eh. Yeah. Tapos lahat kayo, sama-samang tumatakbo sa pace. Ang kalaban mo lang yung sarili mo kahapon. Pero hindi mo rin siya kailangan panisin eh. Kasi yung mga araw na hindi mo siya, parang hindi mo pala, wala ka palang kailangan talunin, kailangan mo lang maging present. Yun yung magaling sa sport na yun eh. Parang, you just have to do it. And a slow run will benefit you. Yeah. Hindi ka natalo ng previous day mo. Hindi kailangan na dahil pumukpok ka yesterday, kailangan pukpok ka today. Ang magical lang ng idea eh, parang magiging mas one with the earth ka and one with peace and love. Right. Dahil sa running. Ganun. Kasi you're not trying to demolish anyone. You're just trying to do your thing. Ang ganda nun. Parang, don't look at others as a competition Oo. or competitor. Oo. If you want to compete, compete with yourself. Oo. Tapos pwede rin palang, or just love yourself and just run. Tapos parang may mga Yeah. days talaga ano na. yung parang naging goal mo or ano yung reason why do you run? Kasi minsan, ako personally, may mga moment ako na ayoko na tumakbo, nakakatamad, nakakawala ng gana, para Yeah. saan ba itong ginagawa ko? O kaya pag sobrang init siguro. Sobrang init. Whew. Tapos lagi kong ginagawa. Kasi Yeah. araw-araw din eh. So may mga time na nawawalan ka ng motivation to Yes. do it. So ano yung nagiging fire mo na parang, okay, I have to run, I have to run, I have to run. Ako yata commitment thing to self eh. Parang yung for that, parang wala akong, nagsabi ako na tatakbo ko eh. So gagawin ko siya every time. Okay. Yun yata yun. Commitment Oo. sa sarili. Yeah, That's parang nice. non-negotiable siya sa akin. Parang no excuses. That's nice. Ganda nun. Dapat may commitment. O, sa mga wala pang commitment dyan! Wow. Wow. Uy, o nga pala, speaking of, Ah. I heard your new song, yes. Naghihilom. Yes. O, kumusta? And how was it? And where can we play it? Well, it's streaming all over where music is being streamed. Tas may music video din na shoot namin nung Circus Music Festival recently. Tapos nakakatawa kasi dun sa music video na yun, kasama namin si Gigi Delano dun sa song eh. Ang stylist namin dun ay ako. Kasi trip lang, gusto ko magsuot ng fishnet. Parang as a joke lang, parang suot na tayong fishnet. Tapos bakit? Wala. Masaya mag-fish. Tapos okay yung net. Suot tayong fishnet. So nangyari, bumili ako ng 2 fishnet. Tapos sinuot ko yung isa na white. Binigay ko kay Gigi yung pink. Tapos sabi ko na lang, parang baton lang natin sa audience after para masaya. Parang may remembrance, ganyan. Tapos kaya jokingly nga inisip namin, sana napunta siya sa mangingisda. Alam mo yun? Para pwede niya suotin din na. Set sila. Oh, para fishnet na rin, di ba? Tapos parang pwede nila gawing fashion statement and for work.
Yeah. Diba? So, ayun. So, yung At saka music galing video. Sa isang Yael Yuson at Ay. Gigi Delana. Oo, tsaka legit, binato. Nakita mo sa video, binato talaga namin. So, yung music video is also out. Tapos yun, it's one of those parang 90s music videos na parang live concert pero yung audio recorded. Tapos yun yung actual track. Tapos yun, the song is about healing. Tapos, actually, examination siya of healing eh. Kasi a lot of people are trying to heal. Pero, ang version nila of healing is sweeping things under the rug. So, parang minsan, are you truly healing? Or, hindi mo ba hinaharap ang isang bagay? May tinatago ka. Yeah, parang ganyan. So, yun pa rin yun. Parang, yun yung ini-examine ng song. Kaya, yung chorus kasi, nararamdaman na isasang tabi. Parang, why would you do that? Ngayon, it sounds like a romantic gesture kasi when you feel something and you disregard it and you hide it, baka kasi it's generally perceived as, keeping your feelings inside. Pero, why keep it inside? Baka hindi lahat ng feelings kailangan itago. Baka minsan you have to actually just release. Yeah. So, yun yung idea ng song na kaya yung last chorus is, naging bakit ipipilit damdaming sakim porket maaari ba'y dapat gawin. Pwede bang sample ko? Yung chorus, nararamdaman ay isasang tabi, sa bawat pagpunit ay merong tahi, naghihilom, natututo. Mahirap kasi ihatiin yung boses ko sa dalawa eh. Ang ganda. Pero yung isa ganito, tapos isa ganon, isa ganito, isa ganon. Do it eh. Child. Nararamdaman ay isasang tabi, ganyan. We would love to hear. We would love to hear more of that, Yael Yuson. But again, maraming salamat for being here. Thank you for sharing your life as a music artist and of course as a runnerist. Dahil mo sa totoo lang, kailangan ko lang sabihin to eh. Nakaka-validate yung pagpunta ko dito eh. Kasi, ano ako eh, parang, I know I'm a musician and all that, pero sa isip ko kasi athlete ako eh. So pagka meron akong appearance na yung runner side ko yung kailangan magsalita, Diba? parang, wow, kasi athlete ka na bro, congrats. Natupad rin yung pangarap mo, hindi ka nakapag-PBA, pero okay na to. Kasi marami naman talaga yun. Alam mo, kaya marami kaming songs about basketball or inspired by basketball. Really? Dahil, parang athlete yung gusto kong gawin eh. Pero mahirap kasi maging pro basketball player kung 1, di ka ganun kagaling, 2, 1 foot shorter ka ng required height. So, may requirement na height kasi talaga. Pero kailangan at least, di ba? Pero at least nakakatakbo ko. Yes, at least tumakbo yan. Nagsasabuan yan. Sub-1. I can't wait to see Yael na magsa-sub 45. Sub 45. I think yung tawag yata na doon, sub-piolo eh. Yun yata, kasi alam ko si Piolo yata kasi parang 47-30 yata yung standard. This was nung 2010 na, yung alam ko na numbers talaga. Galing. Kung may mga fans ni Piolo Pascual, baka pwedeng pa-check na lang kung ano yung 10K time niya lately. Pero below 50 siya eh. Mabilis siya eh. Mabilis. Tsaka again, si Piolo rin kasi, disiplinado, walang bisyo, ganun din yun eh. So, kaya kita mo yung katawan na ganun, parang, di ba? Factor, no? Pag walang bisyo. Pag walang bisyo kasi parang ang daling mag-training kasi wala kang parang hangover, maganda yung tulog mo, recovery mo, lahat. Kaya as much as possible talaga, iwas inom and parang for any sport. Kasi ang pointless din kung isipin mo parang magte-training ka tapos lalagyan mo yung katawan mo ng bad things after. Inside. O parang kain ka lang ng gulay, kain ng sitaw. Sarap yung sitaw eh. Sanayan lang din. Sa mga taong hindi kumakain ng gulay. Sanayan lang. Oo. Kasi parang alam mo lagi sinasabi pag hirap ka kumain ng something new. Kung kaya mo mag-shot ng tequila, dapat kaya mo kumain ng gulay. Kasi I'm sure ang lasa ng tequila hindi naman kanais-nais eh. Kahit yung mga umiinom ng tequila, parang ano mas gusto mo? Chocolate shake o tequila? Yung lasa lang parang bro, tequila eh. Talaga gusto mo yung lasa ng tequila? Di ba pag yung mukha ng mga tao after nung shot nga, diba yung baso maliit lang para konti lang yung lasa. Pag gagano mo parang Kaya nga. o diba yung chocolate cake ba gaganon ka? Diba? Hindi. Diba? Hindi. So, guys, come on. Alam mo, kung may gusto kayong kainin, gawin nyo lang. Tapos, pag nasanay ka, magiging, may tawag dyan eh. Parang the same thing, it happens din sa coffee, sa black coffee. Yeah. Kung merong may alam sa comments, nawawala lang yung term, lagi ko sinasabi, acquired taste. It's an acquired taste. So, parang kapag hindi mo gusto ng ampalaya, kumain ka ng ampalaya, eventually you learn to love it. As a child, I hated ampalaya. But now that I'm 26, wow! Now that I'm a bit older, parang ampalaya, wow, what a treat. I love ampalaya. So, ganun. Hindi, totoo, I'm not lying. Tsaka no offense sa mga ampalaya peeps. Yeah. Acquired taste. Acquired Tama. taste. Yan lang yan. At saka, Yael, kung hindi nyo alam, Yael loves black coffee. Yes, meron kaming kanta na black, no cream, no sugar. May kanta kami tungkol sa kape. O, diba? How random is that? O, diba? And we love black coffee. It's 0 calories. Yeah, 0 calories. Tapos,
feeling mo pa parang ang talino-talino mo. Kasi parang pag nag-black coffee ka, parang talaga hindi ka diba? Parang, kasi gusto ko malasahan yung beans eh. Oh. Tapos parang, wow! Talaga na. Diba? Pero, parang cultured ka. Para pagka nagpunta ka sa mga fine dining places, parang, saan po galing yung beans nyo? Galing po sa Benguet po yan. Alam ko yung mga notes ng Benguet Yeah. coffee eh. Wow! Intellectual! sweet note, Yan! wow. Mai-impress sila sa'yo. That's nice. Kahit na ginugol mo lang lahat yun, okay lang. Mabilis i-google lahat ngayon. No? Pero ito, pwede nyo syempre patuloy na i-google si Yael Yuzon. Where can we check you? Yes, Yael Iraz on Instagram, wala akong TikTok kasi may Sponge Cola na TikTok, Sponge_Cola. Ako rin naman yun. Ako yung nag-handle nung account na yun. So, Nice. yes. Tapos Facebook page namin, isang tumbling lang naman away if you're watching on Facebook. It's Sponge Cola, may verified yun. Ako rin yun. So, pag may mga haters na nagsisend ng messages doon, Ikaw nababasa yun. ko yun, sumiiyak ako sa gabi. Nababasa ko yun. Ako talaga mismo yun. Ng hate message. Or minsan na-entertain naman ako. Pagka kunyari, parang favorite ko nakaka-entertain na hate message yung ito na naman yung banda na trying hard. Tapos parang talaga, kasi we try hard. Parang ba't ba natin tinitira yung mga tao na nagtatry ng hard? Ang mahirap yan yung hindi nagtatry. Kaya nga, yun na kasi yung baka siya ang hindi nagtatry. Kaya Yan. siya ganyan. Comment ang ganyan. Diba? Diba? Complacent ka kasi. We want to try. Okay? So, kailangan ko itaas yung last part ng kitagal kitang hinintay kahit na unnecessary at hindi naman talaga ganun yung pagkaka-record. Pero gusto ko gawin yung high note na yun eh. Bakit? Pagod na nga ako, last song yun ang set eh. Pero kasi I want to try hard. Yes. Kasi You life want to is try. so short. Right. Let's do what we wanna do and do what we gotta. Ganda Yeah. nun. Ganda nun. Life is too short, so do things the hard way, no? Oh. O siya, titigilan natin to. Baka mamaya ko na pa yung flex niya. Anyway, ito lang. Ang ganyan lang. Tsaka ito Falcon to eh. Galing sa Falcon from Abu Dhabi. Hello. Hi. Ay, nako. Anyway, guys, maraming salamat po for listening and watching. Again, Yael Yuzon, maraming Thank you so salamat much, for this athlete. opportunity. Athlete musician. Athlete. Again, this is DJ Myra Tony. You can check me also on my social media accounts, Facebook, Instagram, TikTok, Threads. It's Myra Tony, MARA space TONEE. Muli, maraming salamat. And again, let's give a round of applause to Yael Yuzon of Sponge Cola. Yay! My favorite guy. Diba? Saan ka natakbo? Mamaya sa labas. Bye! Metro's #1 Love Radio. Basic!